channel. So for today's video, kung nakikita nyo, ayan, samahan nyo ako na mag-impake ng mga gagamitin natin bukas kasi tayo ay mag-cruise! Ayan, mag-cruise ulit tayo guys after 1 year. Yes, after 1 year, mag-cruise tayo, pero this is so-called cruise to nowhere! Ayan, cruise to nowhere. So pareho lang ng last year. Dahil hindi pa nga open yung mga ibang countries, samahan nyo ako na on the way doon and paano yung check-in process nila. So yun guys, samahan nyo ako mag-impake. So, yan guys, nakapag-impake na tayo. Then, let's go sleep. And, so, tara, matulog na. See you tomorrow. Rise and shine. Ayan, ready na tayo guys. Ayan ang ating luggage. And, let's go for cruise. Sana lang wag tayong mag-positive sa ART. Kasi pag nag-positive tayo, bye-bye cruise. So, yun. Hopefully. Okay, see you there. So guys, ayan, mag-ALT muna tayo at syempre, priority. So ayan, gano'n silang ibigay sa inyong mga pre-boarding questionnaire like this. Wala natin yung sagutan. Ayan, I received the result. Ang na tayo, mag-board. Negative tayo guys, so proceed na tayo. So, yan guys. Dadaan na tayo sa immigration. Kung saan dadaan ang ating passport. Yan. Yan na. Bawal ang video ko. So, ayan. Sundan natin siya. Si Ate Girl. Ayan guys. Ang sasakyan natin ay ayan. Ayan siya. So, let's walk and walk and walk. And this is my card to the palace. Yes. Yeah. Saya yun. Saya sila.
Ito muna tayo. Guys, yan muna ang ating video for today. Kung hindi pa lang yung pwede kong ipakita sa inyo yung room tour. Pero sa mga next na video ko, ipapakita ko yung mga activities na pwedeng gawin dito on board. So, dito tayo sa balcony ngayon. Enjoying the view. Ayan, pero hindi pa tayo nagde-depart. Mamaya pang 9 PM ang departure ng ship. See you on my next video. Okay. Don't forget to like and Subscribe!